Hello guys! Sa video tutorial na to, ipapakita ko sa inyo kung paano natin maibabalik sa original firmware yung CF-N1 natin from Openwrt. So ngayon, yung Openwrt ko, gumagana na to. Ipapakita ko lang sa inyo kung paano siya maibabalik sa original firmware. And then, yung application na gagamitin natin, may kita nyo siya yung link sa description ng video na to. I-download nyo lang and then i-install. So, bago tayo magsimula, dapat yung IP address niya, napalitan natin siya to 192.168.1.10. Dapat, yan yung IP address niya. Tapos, yung folder kung saan tayo nag-install nung application na nasa description ng video na to, dapat alam nyo kung saan siya nakalagay. And then, yung original stock firmware ng CF-N1, copy paste nyo lang siya doon. Copy nyo lang and then i-rename nyo siya according to itong nasa folder. Makikita nyo Comfast_auto.binram and then i-rename nyo pa siya isang file ulit ng firmware_auto.binram. Yung LAN port naka-connect siya sa ating laptop or PC. And then, ang gagawin lang natin is unplug nyo lang siya and then plug. So, pagka-plug nyo, ito ang makikita nyo. So, nag-read na siya. Na-read niya yung file and then, ino-overwrite na niya yung file ng CF-N1 para maging original siya, yung factory firmware ng ating CF-N1. So, ngayon, i-check natin siya through command prompt kung tapos na ba siyang mag-reboot yung CF-N1 natin. So, ang tatandaan nyo lang guys, di sa folder kung saan natin na-install yung application na gagamitin natin na TFT-PD64. Sa yung laptop ko, 64-bit, kaya yun yung na-install ko. Dapat yung file name yung stock firmware ng CF-N1, i-rename lang natin siya ng Comfast_auto.binram and then isa pa firmware_auto.binram. So ngayon, ito na, ginawa na natin siyang obtain IP default para makita natin kung bumabato na yung CF-N1 natin, kung back to original settings na siya. So, hintay-hintay lang tayo. Basta dito guys, trial and error lang siya. Kasi yung nangyari sa akin, nilagay ko siya sa LAN 4, hindi gumana. LAN 3, hindi gumana. LAN 2, hindi siya gumana. Yung nilagay ko siya sa LAN 1, basta unplug, plug nyo lang siya. Trial and error lang siya hanggang sa mag-loading na siya, mag-read na yung ating application para ma-overwrite yung firmware niya. So, ganun lang. So, ngayon, check ulit natin siya kung gumagana siya. So, yung original niya na IP address ng CF-N1 is 192.168.0.1. Ayan. Meron na siya. Bumabato na siya ng signal. So, ang ibig sabihin niyan, original firmware na siya kasi yun na yung IP address ng ating CF-N1. I-reload lang natin siya. Ayan na. So, successful yung pag-reflash natin. I mean, pag-balik natin ng original firmware ng Comfast CF-N1 back to factory settings. So, yun guys. Sana may natutunan kayo sa video na to and maraming salamat. So, basta don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.